mga kabadis. It's throwback day today. Kaya gagawa tayo ng throwback food for breakfast. At kapag throwback day, kumukuha tayo ng mga throwback items sa freezer. Ito yung mga leftover na pinak, label at nilagay sa freezer para pag throwback day, gagawa tayo ng throwback dish. At ang gagawin natin ngayon ay pudding. Ang throwback day ay ginagawa natin yon for our advocacy na tinatawag natin zero waste equals zero cost. Ito ay under SMART, Family Cooking and Baking. SMART stands for Sustainable, Measurable, Attentive, Responsible, and Thrifty. Ang haba, no? Anyway, highway. Well, throwback day today, meron tayo knock-knock joke. Knock-knock. Who's there? Pudding. Pudding who? Lunes nang tayo'y magkakilala. Martes nang tayo'y muling nagkita. Miyerkules nagtapat ka sa aking pag-ibig. Huwebes ay inibig din kita. Saan ang pudding dyan? Wala ba? Pudding, ibang kanta na lang. Easy yarn. Paggawa ng pudding ay himayin ang throwback breads. Kailangan natin himayin bago natin sila isoak sa water evaporated milk, condensed milk. So yung tatlong yon. All the other ingredients tomorrow morning. So pagka-soak ko, iiwan ko muna ito sa chiller para ma-fully immersed yung shredded bread dun sa liquid para mas malasa yung pudding. Ito yung medyo matagal gawin sa procedure, yung paghihimay ng throwback bread. Itong throwback bread, well, ito yung mga natirang bread sa breakfast. So, imbis na itapon, pinapak namin siya, nililabel, and nilalagay sa freezer. So yun yung zero waste, zero cost family cooking strategy. Sana i-adapt ninyo yung ganong strategy sa bahay. Kasi malaki talaga siya, tipid. Makakatipid ka kapag lahat ng excess food left over right after eating, imbis na lagay mo sa ref, which is makakalimutan most of the time, and then masisira, itatapon, ipack, i-label, and i-freeze. Okay? 3 steps lang. Marami kang magagawa doon sa throwback food na nasa freezer. Lalo na sa experience ko nung pandemic, yun yung nakapag-survive sa amin. Although merong, ayuda na binibigay LGU, pero di ba, rice, canned goods, magsasawa ka rin sa ganong food. Pero maraming kaming mga throwback food sa freezer. Pack, naka-label, and naka-freeze. Kaya ginagawa ko, pinupull out ko, bago matulog, para paggising sa umaga,
ready na siya for a throwback. Nakasurvive kami doon. Isang linggo dati, halos araw-araw, puro throwback dish yung pagkain namin. Siyempre mag-isip ka ng recipe. Yun yung twist doon. So, hindi yung, pwede mo naman siya kainin, di ba? From the freezer. So, gusto mo nung mainit, i-steam mo siya. Pwede mong ipatong sa rice, kanin. Or, i-recook mo siya. Throwback dish. Mag-iisip ka, ano kayang pwedeng gawin? So, yun yung smart family cooking natin. Yun yung ina-advocate natin para ma-eliminate yung waste. Malaki kasi yung nawawala sa family dahil sa food waste. Imbis na may magagamit ka sa other things like investing on education of your kids or buying insurance. O nga, yun yung isang bagay din na nakapag-save sa family ko. Nung nawala yung business ko, mabuti na lang nung may pera ko, I bought a lot of insurance. Like I insured myself sa Manulife, and then I got an educational plan for my eldest, for my kids. So, over the years, na binayaran ko yung premium hanggang sa na fully paid ko na, nung nangailangan ako, nakakapag-loan ako. So, malaking tulong yung mga ganung bagay. So, you have to be very smart about your money. Kasi di mo alam kung kailan darating yung tag-ulan. Buti kung tag-ulan lang, paano kung pandemic? Paano kung 2-year pandemic? Katulad ng nangyari sa atin. Talagang grabe. Kahit sinong may pera, talagang aangal. Paano na lang kung wala kang naitabi, di ba? Malamang puro utang ang mangyayari. So, yun. Malaki talaga yung advantage kapag iniisip mo lagi yung paano ka makakatipid. Kasi, hindi natin masabi ang panahon. Minsan paglalaroan ka. Minsan lahat ng bad luck darating sa buhay mo. When it rains, sabi nga nila, it pours. Di ba? Ganun. Ganun ang buhay. Talagang uulan at hindi lang siya ambon. Talagang bubuhos ang ulan. Bagyo pa. Okay. Nung pandemic, like bumagyo ng 2 taon. Ang hirap talaga. So, magsasuffer yung family mo kapag hindi ka naging masino. So, sa pagkain lang, marami ka talagang magagawa. Okay, so now we're ready to pour the liquid ingredients. Yung 3 liquid ingredients. These are 2 cups of water and then evaporated milk. Okay, so i-soak natin sila dun sa liquid. And then overnight, ilalagay ko sa chiller. Then tomorrow, early morning gigising ako para i-add yung ibang ingredients and then i-bake na siya. So mabilis lang naman gumawa ng pudding. Hindi siya rocket science. Wala kang gagawin dito, walang masa or kneading na gagawin. Kasi bread na yan. In fact, wala tayong idadagdag dyan na flour. Okay? Kasi ano na siya? Done bread. Kaya nga throwback siya eh. Throwback food. Throwback dish. Ayan, so ano na siya, masasoak na siya. And then I'll now add this condensed milk. So, mas masasoak pa siya. 1 big condensed milk, 1 big evaporated milk. So, itong pudding na to,
it can feed us, 4 of us, sa breakfast tomorrow. And then meron akong pang merienda sa hapon. And then, yung iba, to throw back uli. Okay, i-freeze. Then, ilalabas ko for another breakfast, maybe some other day sa week. Ganun. So, kapag yung pudding galing na sa freezer, okay, lalabas ko yun sa gabi bago matulog. Kinabukasan, ready na siya. I-steam ko na lang siya. And then, ready to serve na naman siya. So, that's how you make food useful. And you avoid waste. You save a lot. Easy yarn! So, ngayon, itutuloy natin yung iniwan kong work kagabi. Yung hinalo ko, initial ingredients ng pudding. So, nilagay ko siya sa chiller overnight para ma-soak mabuti yung ingredients katulad nung, yung stale breads na hinimay ko, diba? And then, yung condensed milk, water, and evaporated milk. So, this morning, kagigising ko lang. Earlier, preheat ko na yung oven to 350 Fahrenheit. Okay? Para pagkatapos nito, right after this, isalang na natin sa oven. Si pudding, ang remaining ingredients natin na ihahalo, ito yung natitirang liquid, si eggs. So, 3 beaten eggs. Ihalo lang natin siya. Usually, ginagamit ko itong tong na ganito. Kasi parang kamay ang purpose. Ano siya, mas makokontrol. Pwede mo i-pinch yung hinahalo. Ayan, fully soaked na yung yung ingredients. Okay, then, ang next na ihahalo ko is yung 1 cup of sugar. Kung ayaw mo ng sobrang tamis, bawasan mo yung sugar. So, di ba, sabi ko nga, kung kakain ka ng matamis, mag-cancel ka ng matamis. For the beverage, mag-sugar-free coffee ka or green tea or black coffee. Huwag mo nang lagyan asukal yung beverage mo. Somehow, rin yun, bawas din yun. Okay, next na idadagdag ko is margarine. Star margarine. Hahatiin ko tong container ng margarine. Then, ilalagay ko na ngayon si baking powder. 1 tablespoon and then 1/4. Sasabay ko na si salt, 1/2 teaspoon. And then, si cinnamon, pang-aromatic sa baking, ako yung options ko are vanilla or cinnamon. Yung pampabango. So, since wala akong vanilla, so I'll use cinnamon ngayon. 2 teaspoons. Of course, magkaiba yung lasa ng dalawa, diba? Pero, kung habol mo is to have some aromatics lang naman, then you can choose either sa pudding, cinnamon or vanilla. So kung sino yung available dyan, sino gagamitin ko. Ayan, nailagay ko na lahat ng remaining ingredients. Ready na to for transfer sa baking pan. And then, right away, haluin ko lang ng extra halo para si baking powder mahalo mabuti. Kasi si baking powder, hindi naman kailangan talaga umangat si pudding. Kasi pudding is baked to be dense. Siksik.
naglalagay ako ng baking powder sa pudding para lang magkaroon ng konting air sa loob ng pudding. Hindi naman siya matigas. Okay, hindi siya siksik na siksik. Sakto lang. Ito ginagawa kong pudding kapag throwback day. Pag dumadami na yung mga stale breads na naka-store sa freezer. So, yun din, management din yun ng freezer. Kapag nakita mo dumadami na, okay, mag-throwback ka na. Kasi, to give space to other leftover. So, now, ililipat ko na si mixed ingredients sa baking pan. Dahan-dahan lang. Ayan. Ayan. So, yan. Ready for baking na siya. I'll check the temperature. If 350 Fahrenheit na. And then, isasalang na natin si pudding. Isinalang ko na ngayon yung minix natin sa oven. And, bibake natin siya for 60 minutes. And then, halfway, iikot ko siya para equal yung pag-bake niya. And then, 10 minutes before matapos sa baking, lalagay ko yung last ingredient, yung topping, yung condensed milk. Okay, babalikan natin si pudding later. Okay mga kabadis, it's time to make ikot the baking pan. Naka-halfway na siya sa time, 60 minutes. Making ikot. Yan, paikutin lang natin siya sa loob. Hindi natin siya kailangan ilabas. Medyo matagal i-bake si pudding kasi dense nga siya and malaki yung baking pan niya. Babalikan ko siya after another 30 minutes. Done na siya. We'll open the oven. It's 10 minutes bago matapos ma-bake si pudding. So, tatanggalin ko siya. Okay, sa loob. And then, ilalagay ko yung final ingredient or topping. Si condensed milk. So, siya yung sarap sa pudding. And then, ibabalik ko siya sa loob again for 10 minutes. You can also use other topping sa pudding. Sometimes I use our choco moco, yung choco sauce ng Chef Jerick's Best. Or sometimes I use cheese moco, yung cheese sauce ng Chef Jerick's Best. Ibabalik ko siya sa oven for further baking. And if you notice, I moved the tray sa taas para mas malapit siya dun sa mainit na part. Gusto ko kasi mag-caramelize. Okay, mga kabuddies. Ready na for breakfast ang ating pudding. Topped with cheese moco. Chef Jerick's Best. Ang Chef Moco ay mabibili ngayon sa Chef Jerick's Best FB page. Available na rin ito ngayon sa Lazada. Coming up soon sa Shopee. So sabi nga nila, the proof of the pudding is in the eating. Kaya tatawagin ko na ngayon ang aking mga Junakis. Sina Zoyna, Meji, at NJ. Soy Pot!